guys, today I'm reviewing this SSD. Brand niya ay Teamgroup Gx1. In-order ko siya sa Lazada. Ang seller niya ay ECPC. Yan, trusted seller yan. Bumili ako nito kasi nasira yung hard disk. Papalit ako siya ng SSD. The unit itself, kabit na natin guys. One eternity later. A few inches later. So yun guys, naikabit ko na siya. At ayun siya oh. Focus mo Brad. Yun. So itong dalawang hard disk, mukha silang basura dito oh. Ikakabit natin tong isa. Gawin ko na lang slave yung nasira. Pwede pa naman siya, gumagana pa naman. Salamat nga pala sa suporta. Ayun, hindi ko makabit. Ayun oh. Kaya lang gagawa natin ng cable management. O baka mapindot mo yung ano naman vlogger tayo eh. Kailangan natin ng mga assistant. So yan o, gagawa natin siya ng cable management dito. Gagawa tayo ng round turn, isa pang round turn. So ayun o, gagawa tayo ng spiral SATA. Oh no. Ayan na, ikabit ko na. So yun guys, mag-install na tayo. Tingnan ko lang muna sa BIOS kung nade-detect siya. Ito siya, Teamgroup Gx1 120Gb. Hindi natin i-google. Bali, ang pang-format natin Windows 10. Okay, game. Sa unit ko F12 yung boot menu. So boot natin dito sa akin flash drive 8GB Toshiba. So sa pag-install ng OS ito SSD natin, Teamgroup. Total size niya lang ay umabot ng 111GB. So, buhay ko naman ito. Kasi natin, backup ko naman
Gamit na lang natin siya yung backup. So, ito na yung ano natin. Foundation natin. SSD. Uy, vapors. Tapos next lang natin. So dito guys, yan, nag-restart na siya, tapos na siya dun sa first phase ng installation niya. So ibubot natin dun sa may Teamgroup. Yan na siya. Bilis lang yan guys. Yung sa sa mga artist, yung din natin din din. Ang ready. So guys, just a moment daw. A moment of silence for choose United States. US keyboard layout. Skip. And guys, already installed na Windows 10 natin. Install na lang tayo ng drivers. So yun po, no, tagumpay po tayo, mga kapatid. Kung nagustuhan nyo ang video mga wishers, please like, share, and subscribe. Just click here! Gago!